Ano po ang nagbunsod para pag-usapan ngayon yung maaaring pagkawala ng mga 700 empleyado ng Duty Free Philippines? Kaya pwede bang ikwento nyo sa amin ang bahagya kung anong pinagmulan nito? Apo, actually po, sir, ano po yan eh, 739 empleyado. Hmm. Magkakaroon po kami ng restructuring. Yan po, noon pa po nila pinaplano yan eh. Way back 2016. Mm-hmm. Kasi may reorganization na po na sinasabi noon. Kaya lang po, up until now, hindi po namin alam kung ano po yung si ano pong departamento yung ma-restructure diyan, mm-hmm. kung sino po yung magiging redundant. Hindi po namin alam hanggang ngayon. Tapos ang mga sakit po niyan eh may mga pronouncement na pag Supreme Court decision na government po kami, binigyan na rin po kami ng exemption ng CSE based dun sa resolution po nila, yung 1900-628 na exempted po yung mga empleyado ng duty free sa requirements po ng CSE. Pero kasi po, ang nangyari po, binago po yung organizational staffing pattern po ng duty free na nawala po yung exemption po namin. So in short po, pag hindi po kami qualified, mawawipe out po kami. Ang masakit po nito po, ang edad po namin, mga retirable na po kami. Ako po, 58, ang service ko po sa duty free, 30 years na po, 3 dekada. Ang masakit pa ho lalo nito, may mga benepisyo po kami, 1 dekada at kalahati na po. Hanggang ngayon po, hindi pa nabibigay sa amin. Katulad nung adcom pera po namin, yung 40 worker. Kasi before po, na pumapasok po kami sa government po, 40 lang. Pero kami po, nag-duty kami ng 42 hours a week. So may excess po. Supposed to be overtime po yung 15 years po yun. Hindi pa rin po nababayaran po para po sa store tsaka sa store operation po. Hindi po nababayaran yan. Pero Carney, para lang maunawaan ng mga nakikinig at nanonood sa atin ngayon, ano? Ano po ba ang mangyayari? Nagkaroon po ba ng pagpapalit ng business model o ito ba yung tinatawag na pareho lang ang business pero magra-right sizing? Yung tinatawag nila na right sizing meaning magbabawas. Parang ang gagawin po nila ay magiging franchising na po to. So in other words, ang mag-ooperate nito ay mga independent businesses na, in other words. Yes po. Opo. Sa ngayon po, ano pa to? Private Public Partnership po. May concession po kami, pero doon po nila dadalhin po kasi to sa franchising po eh. Kaya mawawipe out po kami. Mm-hmm. Ang ano po naman kasi po namin dito, ang masakit po sa amin po dito. Ang duty free hindi naman po talaga nalulugi po 'yan eh, 'di ba po? Kasi catch market mo na po 'yung airport eh. Pero ang 'yun po 'yung dinadahilan nila, 'yung financial difficulties po daw nila. Ang tanong po naming malaki po doon, paano po makaka-recover ang duty free kung nakita niyo po 'yung bagong Fiesta Mall, 'yung Fiesta Mall po namin. Halos naka-board up po 'yun eh. Wala po. Ang supplier po namin, 3 na lang. Ito yung meron din kinalaman doon sa COVID, ano? I mean, yung dahil nga, tagal na nawala ng ano, ng mga... Before mag-COVID po, sir, ang kinita po ng duty free is 19 billion. Pero, bago po magkaroon ng COVID. Mm-hmm. Naka-recover na rin naman po tayo kahit papano. Sir, di ba dalawang nakakabalik na yung turismo natin, pati yung trabaho, balik. Hanggang ngayon po, simula sa 2016 plano nitong reorganization na ito, hindi pa rin malinaw kung sino-sino yung mga magiging apektado? Hindi po kayo kinausap ang union? Actually po, last Friday, may meeting po ang CMT. Actually ma'am, yung CMT meeting, yung second CMT meeting po, hindi po ako na-inform. Nalaman ko lang po na may meeting sila dahil po doon sa isang tao na nagsabi na may meeting po. Kaya dali-dali po akong pumunta po roon para mag-participate po doon sa CMT. Kasi yung side po ng employees, kailangan ko pong i-represent po yun eh. Sir, kasi kung... Doon nga po, kasi... Mm-mm. Sige po. Di po ba kailangan bago magkaroon ng mga ganitong restructuring na pag-usapan na yan kasama ang employers at saka ang mga union para malalaman ng mga workers ano ang mga matatanggap nila sakaling ma-retrench sila, sakaling malipat ng departamento? Wala pong mga nangyayari mula 2016 na may planong reorganisasyon.
Tama po yung sinabi nyo. Dapat yun po yung procedure po. Dapat po nagkaroon muna ng consultation po yan eh. Para po yung tao alam niya na po kung anong mangyayari sa kanya pag na-approve na yung restructure. Pero hindi po nangyari po yan. Up until now po, hindi po alam ng tao kung siya ba ay matatanggal na or what. Hindi nga po nila, hindi po nila masabi yun eh. Di po even ba, though yung benepisyo po namin na nakapending, hindi po nila maibibigay na yun. Di po ba attached kayo sa Department of Tourism, sir? GOCC ang, yes, ang duty po. Free? Last year po, nung i-implement po yan, humingi po kami ng tulong sa DOT para po magkaroon ng yung revision po doon sa IRR. At tinugon naman po ng DOT po yan, nagpasalamat po kami, nagkaroon po ng department ang implementation for 2 months. Pero yung IRR deferment po na yon na ni-revise, masakit pa rin po kasi ganun pa rin po halos yung nangyari. Wala pa rin po. May tinitinan nga po ako tanggal isang nakalagay sa IRR ninyo, sir. Aside sa mga tatanggalin, yung mga pagbabawalan din ang re-employment sa gobyerno o kahit anong branch ng DOT for 5 years. Etong mga matatanggal, hindi makakapag-apply for 5 years sa gobyerno. Tama yes po? Hindi po. Tama po yun. Hindi ka pwede. Anong rason? Anong po rason, Carly? Pero nasa batas po na ano yan eh, na hindi ka pwedeng mag-reapply sa ano. Ang masakit po sa amin po, mga retirable na po kami. Opo, pero majority po sa amin, 80%, nasa 50 plus na po kami. Ano po ang ino-offer ng duty free? Paano pa po kami lilipat sa ibang... Carney, ano pong ino-offer? Ano pong ino-offer sa inyo bilang... Ito po ang offer po nila. Oo. Ang ino-offer po nila based po dyan sa IRR po, mag-i-start po yung government sa service po namin 2012. From 2012 hanggang 2023, yun lang po yung babayaran po sa amin. Na, ano? 10 years lang po. 10 years lang. Bakit ganun? Yes po, imagine mo sabi ko. Kasi ang in-acknowledge lang po kasi ng duty free kasi may resolution po ang CSE na December 31, 1999. Mm. Pero po may file po ang duty free ang mga employees union po ng certiorari na pinag-question po namin yun kasi supposed to be dapat from the beginning, government employee po kami kasi government po duty free. Attached po yan ang PTA. Mm-hmm. Okay. So and regular po yung regular natin employees po kayo. Lahat po kayo, tama ba? O may mga... Lahat po yun. Regular employees po. Meron mga contractuals ba? Regular po lahat yan. Yung 739 po, regular po yan. Okay. So, at ang servisyo po niyan is from 35 years to... Ako, 30 years po. Okay, so ibig sabihin hindi ma-recognize yung buong service years of service. Yes. Yes po. So teka, ano po ang latest sa usapan ninyo dahil nagkaroon kayo ng meeting, di po ba? Ano po ang napag-usapan? Ano ang timetable? Actually po, magbibigay po sila, ng 15 days. Tapos after 15 days yan po, may 30 days lang po para mag-reply po yung employees kung i-avail niya o hindi yung SIP package na binibigay po ng duty free. Sino po ang mag-a-avail po ng SIP package na yun? Bakit? Kung ma-retain ka po ng isang taon, mas malaki pa po yung kinita mo kaysa dun sa ibibigay po nila eh. Ni hindi pa nga po nila na alam kung tax-free ba o hindi yung mag-a-avail ng 50 pataas. Wala po silang ano po, basta't ang alam nila magre-restructure lang po sila. Sir, ito pong mga hindi pa nakakausap, di po ba? Hindi maibibigay all the years of service na meron kayo. Tapos, hindi pa din, iba pa po ang separation pay dapat, iba pa rin yung years of service. Ano po yung sinabi nila? Ang sinabi po nila, lahat po kami na nag-serve sa duty free, mag-start lang po yung babayaran po nila from 2012 up to 2023. Yun lang po yun. Lahat po kami, whether nagsimula ka sa duty free, ikaw yung nagbukas ng duty free, 35 years ka sa duty free, ang babayaran lang po na service mo is yun lang po.
mag-start ng 2012. Actually, yung meeting ko, question ko po yan. Mm-hmm. Tinanong ko po dyan kung may legal basis po yan. Alam mo po ang sinagot po nila, opinion po ng OGCC yan. Kung opinion lang po ng OGCC yan, wala pong legal basis yun kasi yung duty-free, kapag may binigay na opinion ng OGCC, pwede na sundin pag favorable po sa kanila. Pero pag hindi po favorable sa kanila, hindi po nila sinusunod. So, hindi po legal basis yun. Opinion lang po ng OGCC yun. Opo. Tapos gagamitin po nila sa retirement po namin. Bale, walang due process na nangyari maski maayos na usapan. Nailapit niyo po ba? Wala. Nailapit niyo po ba ito, sir, sa dole man lang? Sa dole man lang na ganito ang pinagdadaanan ng mga empleyado ng duty-free ngayon? Actually, ma'am, nakarating na rin po ako sa dole na nagpaano naman po si Secretary Laguesma, nakausap po po yung isang director sa dole na siya po yung may in charge po sa NCR. Nakausap po siya na iano ko na rin po yung problema po ng duty-free. Nagtaka rin po siya kasi bakit daw yung IRR sandali lang natapos. Kasi di ba po ang IRR matagal po yan kasi deliberation po yan eh. Mm-hmm. Okay. Ka-Arnie, hindi. Mamaya po, makakausap namin ng OIC, ng Human Resource Management Division. Ano po? Siguro, pag may panahon kayo, pakinggan ninyo. Pero tatanong ko lang po ito, isisingit ko lang ito, no, na bawat isa po na sa early retirement ay magkakaroon ng 250,000 pesos. Tama po ba 'yan na separation pay? Hindi po tama 'yon kasi magdi-depend po 'yan kung magkano lang po yung salary niya. Ah, so hindi ano to, hindi 250 hindi para sa lahat. Across po eh. Mm-mm. Hindi po. Po ang sinasahod po ng empleyado 16,000 lang po. Yun lang po yung ano niya, ita times 10 lang po yun. What about yung ano po? Iba-minus po yung utang niya. Ah, yung pag may mga cash advance o salary loans, ganun. Paano po yung ano? Po. Okay, paano po yung mga leaves na naipon, yun po ba i-convert sa cash? Yun din po ang question po namin, paano po nila babayaran yon? Kasi ang tinatanong po namin, kung may financial difficulties po ang duty-free, saan niya po kukunin yung funding para po dyan?